everyone! It's me, Nix Pao Channel again. So for today's video, magluluto na naman ako. Yes guys, magluluto na naman ako at i-share ko na naman ito sa inyo. But before ko sabihin kung anong iluluto ko na ito, let's reminisce the past. Wow, reminisce the past. May pagganon-ganon pa ako. Ngayon, sasabihin ko na kung ano ang pangalan ng aking iluluto today. It's chicken hamonado. Yes, chicken hamonado. Like last time na nagluto ako, talaga nung naluto ko to, naalala ko talaga yung mga celebration sa aming probinsya before. Then parang ayun, nag-emote-emote ako. Anyway guys, itong dish na iluluto ko for today, nakakain ko lang to every occasion. Like Christmas, New Year, birthday, graduation. Yes, tuwing okasyon lang to nakakain. At alam niyo ba guys, ang mama ko ang nagluluto nito. So, last time nung niluto ko ito, wala, naalala ko lang talaga yung mga before, yung mga occasions na meron kami before kasi since malayo ako sa family ko. So guys, ako na ang nagmana ng recipe na ito at ngayon i-share ko ito sa inyo. So hindi ko na to patatagalin pa. So guys, samahan niyo ako sa aking pagluluto for today. Tara! Cornstarch, brown sugar, black pepper, garlic, iodized salt, pineapple tidbits, pineapple juice, and Sprite. One whole chicken, spring chicken. So guys, ilalagay lang natin yung mga ingredients dito sa pot. So madali lang to para wala na masyadong complicated na gagawin dito. Then papakuluan lang natin siya for 1 hour. So first, lagay natin yung Sprite. Then yung unsweetened pineapple juice kasi lalagyan din natin siya ng sugar. So much better pag unsweetened siya. Tapos lagay natin yung brown sugar, minced garlic, then 1 teaspoon of pepper, 1 teaspoon of salt. So haluin lang muna natin. So guys, pag nagluluto tayo nitong chicken hamonado na to, low fire lang siya for 1 hour. Tapos, lagay na natin yung whole chicken. So guys, lang to, papakuluan lang natin. Pwede siyang malakas pag hindi pa siya kumukulo. Then, i-low heat na lang natin siya pag start na siya kumulo. Then, doon tayo magbibilang ng 1 hour. Every 30 minutes, saka natin siya babalik na rin. Start. Then, cover lang natin siya para mas mabilis siyang kumulo. Na tayo, baliktarin lang natin yung chicken. Another 30 minutes. Pero bago matapos yung 30
pagluluto natin. Mga 10 minutes na lang. 1 hour na to. So, lagay na natin yung cornstarch para lumapot yung ating sauce. Then, yung pineapple seeds. Guys, kanina nakita nyo, di ba yung cornstarch, wala pa siyang tubig. Lagyan nyo lang siya ng 1 tablespoon ng tubig. Or, kayo kung gaano. Basta as long as ma-dissolve lang yung cornstarch. Ayan. May cornstarch dito. So, ganyan lang siya guys. Pakulan lang natin siya for another 10 minutes. Then, tapos na tayo sa ating pagluluto. Sabihin ko pa. So, okay na ating chicken. Lagay na natin siya sa plate. So guys, natapos na naman ako sa aking pagluluto for today. Sana nagustuhan nyo ang aking niluto for today's video. As you can see guys, napakadali niya lang talaga. Prepare the ingredients, lagay lang natin siya sa pot, then let's wait to boil hanggang sa maluto ito. So napakadali niya, easy lang talaga guys. So guys, kung nagustuhan nyo ang aking ginawa for today, don't forget to like, don't forget to subscribe on my channel, Mixpro channel. At the same time, don't forget to hit the ring bell button for you to be able to get all the notification on my upcoming videos. Until next time guys,